Produksi. Magmula ito sa root, magmula na rin yung sa tayo. Open, produksi. Inaulaw namin na pasakit. Sino namin iso, may kaumadyo. Kundang mulai, pasang-pasang, kundang sama-sama. Jadi, di dalam pasal sa mengalir kami, di kami komisaris Bapak dan kau macam budak lihat dia di nasabah. Wala namang mag-produksi o mas ito kami komisaris o pa tinalaw pasapis ulang namin to pertuan ni agak calatan ni sa ito amang pag-produksi gabi nakikinig ni nagulungan ko lagu anak nila may na dapat ngomong sila namin jalaw pasangan ko sila namin yung mga aron sebesar ko na bilya wala namang amang pag-produksi